Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa mga sakit araw-araw. Pagpalang umaga o tanghali sa inyong lahat. Sa mga sulit ko mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyo. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy nyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon pa lamang nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ang subscriber button at pakipindot na rin ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod kong mga video. Pagkakalob po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical na lahat na panggagamot at mga orasyon. Dito lamang po natutuklan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan. At huwag ipagyabang, palagi po ninyong isapuso't isipan ang pananatiling pakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap sa buhay ng buhay. At ito ay malaking kayamanan sa langit na sa pagtulong na kapwa ay hindi natutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na ang bahalang magsusukli sa inyong ginawang kabutihan at ipagkaloob sa inyo ang siksik, tikdik at umapaw na pagmahal. Maraming salamat po sa inyo lahat. Shout out po sa inyo lahat. Ipapakita ko po sa inyo yung mutya, yung buto na lang naging bato po, ay yung tubig, yung isang tubig po, yung suso naging bato. So maganda po itong gamitin sa mga ang protection sa lahat po. Sino naging bato, ito po. Ito po yung natagpuan ko sa dagat na parang sinadya na po na may butas na po. Ito po ay naging bato. Tapos ito, dabis po ito. Ito po ay pangkalatan. Ito po ay yung mga mata-mata nito. Pangkalatan po ito. May pampaswerte, pangkon ng ulam barang, tigal po. At po pangontra po ito. Mas malakas po kung sa dagat nang galing. Ito po yung sila naging maganda po rin ito. Ang protection po ito. Sana po huwag makalimut mag-subscribe at pakipindot na rin po ang bell icon. At maraming salamat po sa inyo lahat. Sana ay palagi kayo nasa mabuting kalagayan araw-araw. Salamat po. Bye-bye po.